So ayun, what's up mga kuya ko, is magandang hapon po sa inyong lahat. So nandito naman tayo ngayon sa isa na naman nating video. So ayun, sa hapong ito mga kuys, maglilinis tayo, no? Na para ready na sa araro. So ayun, nandito po tayo ngayon, tingnan nyo po. So eto yung mga gagawin natin ngayong hapon. So ayun, kung may bago at napadaan na naman sa channel natin, so huwag kaligtaang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. And ayun, kung mapapansin nyo, medyo mainit pa kasi alas 3 pala ngayon. Alas stress pala ngayon mga kuya ko. So ayun, kasi kanina nandito na natin kanina umaga kasi hindi tayo pag-video kasi busy tayo. So ngayon nandito na mga kuya ko, tingnan nyo. Pupunta tayo dun mamaya, pero teka lang, bago natin puntahan yun, may pupunta tayo. Kuya Bugi! Naman ni Kuya Bugi. Okay. Medyo mainit pa, alas stress na. Hadi si Kuya Bugi. Ito yung nilinis ni Kuya Bugi. Ito, nandun siya sa ilalim. Naglilinis pa rin. Tapos nandun rin doon yung sa akin, dito sa kanya. Tapos pagpunta dito kay Rinlin. Tapos pagpunta doon kay Abel. Paikot. So, ito yung dating ano. Surumbala na lang ganin ho. Damay sa inyo yan, Rinlin magsumbal. Di ni naabot ya. Damo-damo pa kaya din na. Sa bagay, bagong sundang. Magad kaya wala maing kuha inihon ano. Nanti na na iba. Para mahandong. So ayun, pupunta rin ako dito sa akin para akin na tong tapusin. Iipunin natin yung mga putol-putol na lang na maliliit. Tapos susunugin natin yung mga ganyan mga kuiso. Yan. Actually, sinunog ko na yan kanina. Tapos nadamay ako. Joke. What? Ayun mga kuis, ito na nga po tayo ngayon. So ayun, naghahanap tayo ng paglalagyan natin ng cellphone kasi mahirap mag-video ng mag-isa. So ayun, tingnan nyo mga kuis, yung gagawin natin, DIY camera holder dyan. So ayun mga kuis, medyo tagilid kaya babawasan natin ng konti. Uy, konti lang. Yan mga kuis, nabawasan na natin ng konti. So lalagay na natin to. Siyempre, lalagyan natin ng dahon mga kuis kasi kawawa naman yung cellphone natin, diba? Yan lang kasi wala tayong pambili na ng camera holder. So, ayun mga kuis. Lalagyan lang natin. Kaya maingay, pinutol natin yung saging. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. So ayun mga kuis, nagpawisan na naman tayo. Buti na lang umikli na pala yung buhok natin. Malamig na sa ulo. So ayun, nakakapagod. Kapagod, no? Ay, ba't ko pala sinasabi sa'yo na nakakapagod, no? Hindi mo naman ramdam yung nararamdaman ko. Loved you better than I do, darling, I know. Anong tawag sa inyo na ito mga kuis, yung paganto? Hindi ko kasi alam to, walang ginawa to. Siguro nga kung hindi lockdown, hindi ko naranasan to. So ayun.
Ang tawag sa inyo na ito mga kuys, yung nililinis. Basta alam ko, nililinis. Naririnig-rinig ko dati sa mga lolo, lola, sa mga matatanda na, ano, ang tawag na ito, ag-ag daw. Or, ano, talkag, ayawan. Basta yun na yun mga kuys, basta yung nililinis yung lupa para, ano, ready to araro na mga kuys. Abangan nyo ako sa susunod na video kung paano mag-araro. Panigurado, hindi ko pa natatry yun mga kuys, kasi sabi ko nga sa inyo mga kuys, hindi ko naranasan to. Huwag nyo masyadong siniseryoso yung gawain ko dito mga kuys, kasi, para lang naman to sa mga kababayan natin na nasa kalagitnaan ng pandemya, lalo na yung mga nandun sa Maynila, tapos merong probinsya. Para sa inyo to mga lods naman tuloy nag-ML lang. Para sa inyo to mga guys, kasi para kahit pa paano nakikita niyo yung mga gawain dito. Sabi ko nga doon nga sa dito sa itong video na to, di ba, sinabi ko sa inyo kung bakit. So ayun, hindi talaga ako sanay nito mga guys. Sadyang ginagawa ko lang to ngayon kasi lockdown. So mic check. So ayun mga kuya guys, dito na talaga tayo, dito muna tayo sa loob siguro mga ilang taon. Siguro try natin mag 1 year tayo dito sa bukid. Habang wala pang habang pandemya, kasi kung makikipagsapalaran tayo doon sa sa syudad or kung saan man, mahirap magkasakit mga kuys. So alagaan natin ang ating mga sarili. Sabi nga, stay tuned lang muna kayo dito kay Kuya Kuys sa loob ng mga ilang panahon. So ayun, dito kay AJB Kuya Kuys TV na nagpapaalala, hindi bali pobre, basta happy. Ayoko muna mag-apply kasi reason mga kuys kung bakit ayaw ko na muna mag-apply ng trabaho. Kasi last month mga kuys nag-apply ako. Ayun nga, fresh graduate tayo. So wala tayong experience. So ayun, pagpunta ko dun, so ayun, interview ka agad. Pagdating ko dun sa interview, wala nang maraming tanong-tanong, punta ka agad sa experience mga kuys. Wala nga tayo dun. Naku, sabay binilog-bilugan pa yung resume natin. Tapos ganito, wala kang tapos biglang sabi, sa'yo, binalik sa akin. Tapos sabi, maybe it is not the right time for you, sir. Ganda pa talaga ng pagkakasabi niya nun mga kuys. Kala niya naman kung masasaktan ako mga kuys. Paano tayo masasaktan? Di naman natin yun naintindihan. Kala niya na. But it was not your fault but mine. And it was your... Ano po nga ba mga sasabihin ko? So ayun pala, wash out pala mga kuya ko. So ayun, naalala ko dun sa comment na pinin ko. Nagpapa-wash out nga pala dun si Angelo Palanas. Wash out sa'yo, Lods na naman tuloy kasi kasama ko siya maglaro ng ML. Kaso ayoko na muna mag-ML. So ayun, wash out sa inyo sa'yo kuya ko, Angelo Palanas. And wash out also kay Eric Parangi Murata. So wash out sa'yo, Lods, uwi ka na dito. Kuys pala, uwi ka na dito. Tapos mahirap kasi dyan sa nasa Pampanga daw siya. So uwi ka ng Masbate. And wash out again kay Ate Allen Joy Villarreal. Ano pa ba? So ayun lang yung naalala ko dun sa mga pinin ko. Ay, safe palagi. So ayun, bye bye mga kuya koys. And so ayun, pahabol pala mga kuya koys. Another wash out po tayo dun sa mga kabatchmate ko na nahihiya po sila sa kung anong meron sila ngayong trabaho, kasi nga sinasabi nila na graduate tayo ng 4 na taong kurso, tapos ngayon nandito tayo mga koys. Huwag kayong mahihiya kung ano man ang kalagayan nyo ngayon. Nasa kalagitnaan tayo ng pandemya mga koys, kaya walang basihan or huwag nyong isipin na graduate kayo tapos ganyan lang yung trabaho nyo mga koys. At least mga koys, marangal yan. Huwag kayong mahihiya mga koys. Mas mahiya kayo mga koys yung nakahilata lang tayo sa bahay tapos biglang sasabihin ng mama mo na, hoy, kumain ka na dito, ano pang ginagawa mo, tulog ka ng tulog, gano'n. So wag ganun mga koys, wag yung ikahiya kung ano yung ginagawa nyo ngayon. Kahit napakadungis na trabaho yan mga koys, basta't marangal lang yan at wala kang tinatapakang tao. So ayun, pagpatuloy mo yan mga koys. Wag kang umarte sa panahon ngayon, wag kang pumili ng kung ano-ano. So ayun, even na graduate tayo, hindi nga porket graduate tayo madali na tayo makahanap ng trabaho sa panahon ngayon. Bawas ng tao. So ayun mga kuya koys, lagi yung tatanda ko nga po pala si AJB Kuya Koys TV na lagi nagsasabi, di baling pobre, basta happy. 2 moments later. So ayun, nasusunog na nga mga koys. Sindihan natin yung mga natira. So umakyat na sa puno yung apoy. Andun, ubusin mo. Nako, para kaunti na lang yung lilinisin ko. So ayun, sinindihan na natin mga koys yung pinagulong natin kanina. Yan, diba? Tumutunog-tunog pa. So ayan, mga koys, yung saging na yan, huwag niyong alalahanin kasi yung saging na yan, hindi naman talaga kinakain dito sa amin. Yung saging na yan is yung pang-ibon lang, yung ibon lang yung nakikinabang dyan. Kumakain, tapos yung saging na saging na ligaw. Yung, yung saging na kung saan lang siya tumutubo. Tawag dito yan sa amin is pakol. Sa inyo, anong tawag dyan mga kuya koys? Comment down below nga kung meron yan kayo at anong tawag yan sa inyo. Tawag yan dito sa amin is pakol. Pakol, kumbaga pakol. So ayun. Yan, ito lang naman yung ating pagtataniman. Siguro mga isang sakong luya lang yung itatanim natin dito mga kuys. Tarang! Kasi para habang, sabi nga, ika nga ng matatanda mga kuys, pag may tinanim, tsak na may aanihin, ay alay!